Usap mga kaya ay magandang hapon sa inyo lahat. Mag-plug reading tayo ngayon bago natin palitan ng spark plug dahil magpapalit din ako ng spark plug, no? So i-plug reading natin kung tama ba. Kapag kulay kalawang kasi yung ating spark plug is tamang timing yan. At kapag itim is rich. At kapag po namumuti naman is kulang. So ayan, plug reading tayo ngayon. Ayan, kalawang siya, no? Kulay kalawang siya, guys. Yan kasi yan nagpatunay na ang plug reading natin is tamang-tama yung ating timing sa ating air and fuel mixture. Dahil kapag ito'y itim, isang rich or sobra sa gasolina, no? Kulang sa hangin. Tapos kapag puti naman, pagkakaalam ko, is sobra naman sa hangin, kulang naman sa gasolina. So, yun lamang guys ang ating plug reading sa ngayong araw na ito. Ayan, shoutout sa Dumahan. Ito kasi yung ipapalit natin, itong stock natin dito kay Rusi Macho CC150 natin is LG yung brand. Ang number niya is D8, ang code niya is D8RTC. Tapos magpapalit tayo ng D8TC. Yun. So magkapareho nga ba? Magkapareho siya, guys. Ayan. Yan lang yung tri-electrode natin yan. Yan yung nabili natin sa online na tri-electrode na spark plug, no? So yun lamang guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating plug reading.